Hi! Ako si Angela, musulod si mong kinabuhi. Patong din si mong heart na pin. So I don't worry at all about the things they do or say. I love you anyway. You can trust. Ako sila silot. Kami maligayog balot. Ako si Hellcurt. Pwede pa kamang. Ako si Ling. Sa'yo lang ma, huhumaling. No standing on sideline, you baby. Ako si Tsu. Igagaw ni Naruto. Ako si Pakito. Ato ang limit ko. Bagay na rin! Ayo, cool. Bata pa ko, cool. Ako si Layla. 1, 2, 3, go! Shalalalala! Tagadag! Shalalalala mo! Ako si Anabi. Ang mukhaon si yung tae. Atay nga COVID. Asal tayo! Ang inyong asal tayo! Mag-shout out mi sa John Clark Q. O gi-shout out mo si Sang Smile o Apple Espinosa Ladica. Shout out. Ug ako po, mag-shoutout ko sa akong mga classmate diya sa Kibungsod. John Timple. Ug si Michelle Mambong. Ana Ganso Tadlas. Shoutout din sa imo. Shoutout ko kay Tintin. Shout out ko Langkang. Shout out ko Nilimas mo. Shoutout sa iyong tanan. Shout out